Karaniwan, kapag naririnig ang salitang Teachers Union, agad itong naiuugnay sa sweldo, benepisyo at protesta. Pero ayon sa Assert Central Luzon, may mas malawak na papel ang mga unyon, ang pagtulong sa pagpapahusay ng kalidad ng pagtuturo. Sa gitna ng learning crisis sa bansa, isang mahalagang punto ang binigyang diin ng grupo sa kanilang panayam sa so to speak. Hindi raw sapat na ipaglaban lamang ang teachers' welfare. Kailangan ding palakasin ng teaching competence at accountability ng mga guro. Naniniwala po tayo na ang isang malakas na unyon ay hindi nagpoprotekta sa incompetence, kundi dapat ay tumutulong para ma-build ang competence ng kanyang mga miyembro, ang kanyang mga guro. Ayon kay Assert Central Luzon President Arlene James Pagaduan, may mga mentoring, peer coaching, at capability building activities na rin ginagawa ang kanilang unyon upang matulungan ang mga gurong nangangailangan ng dagdag na suporta. Naniniwala kami na ang mahina ay hindi po dapat iniiwan, kundi dapat ay tinutulungan. Plano rin daw ng grupo na maglunsad ng mga training at seminars na maaaring makredit bilang Continuing Professional Development o CPD units para sa renewal ng teaching license. Layunin nitong gawing mas accessible ang professional growth para sa mga guro. So hindi po kasi sapat na sabihin ng teacher na nagtuturo ako araw-araw. Dapat yung ito ay intentional talaga na pagtuturo. Sa panayam, kinilala rin ng Assert na may pananagutan ang mga guro sa classroom management, lesson preparation, assessment, at professional growth. Ngunit ayon sa grupo, mahirap ding asahan ang mataas na kalidad ng pagtuturo kung kulang sila sa oras, suporta, at maayos na working conditions. Hindi po natin itinuturing na magkalaban yung welfare at saka yung excellence. Para sa Assert, ang pagpapahusay ng edukasyon ay hindi lamang nakasalalay sa policies at standards, kundi sa patuloy na paghubog sa mismong mga guro na nasa loob ng silid-aralan. Sa gitna ng mga panawagan para sa education reform, ipinaalala ng Assert na ang isang teachers union ay hindi lang nagsisilbing boses para sa mga benepisyo, kundi maaari ring maging katuwang sa pagpapataas ng kalidad ng pagtuturo at pagkatuto. Kasama si Sonia P. Soto, Danny Cagino, CLTV 36 News.